ako. Ay, yung pagkabilan mo nga. Hindi masapit na yan ako. Kasi, may nasanuman din kita di Facebook nga bata. Mung ka, di ka masuk ng marami na yan. Suruh naman. Hindi, Jai. Ito lang talaga yung may nagsurod-surod sa ligid. Kung nata, baka mo mo sa natin, Jai. Kita tuwa ka na rin. Ako. Tayo, pagkakanya. Ay, kaya ka rin salamat. Gusto natin na yan, ka. Tanong pang di avatar di bagba yung Facebook. Kasi darabidam. Kailangan nga complete yung pat nga elemento nga pagkada. Basta di elemento ti daga, elemento ti danong, elemento ti apoy, elemento ti angin. Tapno, balik ang avatar. Kasi ti pagkata di kasi ti arabido tingin ko di Facebook ang avatar. Mati na siya. Gri ka magayam kasi nang may tangilibin tunay. A little longer than a few minutes later. Wala siya. Sabali mga avatar tayo magbagam. Adyo mga avatar nga, kalbo nga, at drawing ulo na.